nagkakaroon na naman ng pagtaas ng COVID-19 cases dito sa Pilipinas. Subalit ayon sa gobyerno, wala raw Dahil ang pagsuyo ko ay multong haplos. Huli na akong lumampi ng 1,000 taon. Papailing ning paggamit ning folk beliefs related to the Minispas. Nunglo or the kinabayo could very well be an articulation of this folk. Then we go farther forward and we'll go to the false shield. At saka ito syempre ang ating sword. Kasi naman ano po kung talagang may zombie apocalypse. hilingan na, nakatahaw ka dyan, tapos panusutin mo kami, patay ka. Bumilit ka nga. Panglag. Kaya yan, basta nakasalinador ka lang. Oops, oops, oops. Long time ago in Bethlehem, so the holy Bible. Gam na kada kulo ata iwas Irang istir srawama si. Mahulog kayo dyan. Pag mahulog kayo, kasalanan nyo.
Wait lang, anak, wait lang. Wait lang. Right there, Jason here for the Agbayon channel and TMS Talks. Remember, the pen is mightier with the sword. Thanks for watching.